Sino ang dapat sisihin? Bakit kayo nagkakagulo? Issue doon, issue dito. Imbis na magtulungan ng mga tao, sinisisi pa ang mahal na Pangulo. Pangulong walang ginawa, kundi pagsilbihan ang ating bansa. Tutulong kapag may problema, ngayon, kasalanan pa niya. Mahal kong mga kababayan, huwag puro negatibo ang tinitignan. Imulat ang mga mata sa katotohanan. Maging open-minded sana naman. Hindi natin alam at nakikita mga hakbang na ginagawa nila, kaya huwag tayong mapanghusga, pairalin ng disiplina. Huwag puro bunganga. Panawagan din sa ating mahal na gobyerno, paggalaw ay bilis-bilisan ninyo. Naghihintay ang mga tao sa inyong mga pangako. Mahal kong kababayan, tayo sana ay magtulungan. Mga payo ng Pangulo ay pakinggan, dahil tayo din naman ang makikinabang. Sa sitwasyon natin ngayon, hindi na tulad ng mga nakaraang kahapon. Masaya sa lahat ng pagkakataon, ngunit lahat naman tayo ay babangon. Sama-sama tayong manalangin sa ating mahal na Panginoon. Sakit na COVID-19 ay tuluyan na niyang lutasin. Katigasan ng ulo ay huwag pairalin. Mga payo ng gobyerno ay sundin upang matapos na ang quarantine para din sa kapakanan natin.